the girl who's always gossiping about her friends. Will tell them I'll be. Welcome back, it's me again, Anthony Villarasco. Sorry kung hindi na ako nakapag-upload ng mga nakaraang week dahil nga dun sa aking mga naging sa aking breakout, and then ngayon babawi ako at ito na yung pinangako sa inyo na magre-review tayo ng isang palette again. This Morphe, the number is 350, Morphe 350. Pumunta na tayo sa video ko. Ang gagawin na lang natin is gagamitin na natin itong Morphe 350 na Nature Glow. Ayan. Kung binuksan mo, ayan. Tapos, meron siyang naman sa loob. Mababurap siya sa loob. And then, kung binuksan mo siya, ito yung color range na. Ayan. More on nude colors and shimmers. Bago natin gamitin yan, gagawin natin is maglalagay tayo ng tape dito sa aking tanggalin muna natin yung ating binigyan. Ayan, ngayon, lapit ako, wait lang, para makita nyo. Ayan. Nilagay tayo ng tape. Ganun dikit. Nalagay nyo lang saan nyo gusto. Nalagay. Ayan. And then, kabila din. Ayan, nakapaglagay na ako ng aking tape sa mata. Ngayon, kukuha na ako ng aking blending brush. And then, pag binuksan nyo siya, may plastic pa siya. Kaso, hindi to katulad nung bagong labas ng Morphe na yung ganito niya, yung plastic na hindi siya katulad ng bagong Morphe ngayon na may shade siya dito sa plastic. So, umpisa na natin. Kukuhain ko tong lightest shade na to para iset yung ating under eyes. Ay, yung eye pala. Ay, yung lid pala. Ano ba talaga? Ay, shit. Tatanggal. Patay ko isa. Ayan. And then, kukuhain ko yung ito yung kanina pinang-set ko. Ayan. And then, kukuhain ko tong parang light pink, ay parang light orange ang color para i-warm up yung ating crease. Ito pa siya ilalagay. Para ma-define nyo yung crease nyo, kailangan mong gumanon. Tapos may kita mo yan, no? Ayan. Diyan mo i-warm up yung light orange. Bakit ganito to? Kukuha pa ako ng isang brush. Ito. Yung brush niya. Kukuhain ko si wait lang. Si dark orange. Ano si dark orange? Ito si dark orange. Orange. Shit. Ito. Ito siya. And lalagay ko siya dito. Patong ko lang doon sa aking lumabas na siya agad. Ayan na. Kita nyo yan. And kuha na ako ng ibang brush. This brush. Kukuhain natin si shade na ito. Darkest shade here in the palette. we can break.
Magpa-cut tayo. Yan, ang lalabon. Pwede na tayo maging sinuklain. Tama. Sinang lalabon. Yung color niya, ilalagay natin siya dito sa ating. And don't forget to top para matanggal yung excess. Lagyan siya dito sa ating sa gitna. Abangan nyo ulit dahil marami pang videos na mag-review ako ulit ng palette. Katulad ng Jaclyn Hill with collaboration of Morphe and Morphe 39A. Yung bago nilang Morphe ata yun. Pakita ko siya kay Sandy Proud na review na yun ni Sandy Proud na yung bago ata yun, yung Morphe 39A. Basta abangan nyo yan, i-review ko agad yun. Pati na yung Jaclyn Hill with collaboration of Morphe. Yan. And then, ayan, after natin mailagay ang ating darkest shade shimmer, pupunta na tayo dito sa shimmer na ito. And then, spatch. Ayun. Ayun, ayun. Using same brush, nalagay ko siya dito sa aking inner corner. Or I'm not listening, or I'm indifferent. Truly, I ain't got no business here. But since my friends are Nagkamaling ako sa bili dahil nagmamadala akong bumili noon. And ang nabili ko is Morphe 350 Nature Glow. Eh dapat yung bibili ko is yung Morphe 350 Second Nature Glow. Ay yung bet na bet ko talaga ng Morphe. And then after nyan, kukuhain ulit natin yung brush na ginamit natin kanina. Ito. And i-dip ulit natin siya dun sa ating orange shade. Ayan. And then, i-dip natin siya dun sa darkest shade. I-blend lang natin siya papasok. Ayan. And then, balik ulit tayo dun sa ating darkest orange. Tuwalin na natin tong ating tape. Ayun. Na-achieve naman pala. Punta ulit sa orange and punta natin. Lagay natin siya sa ating lower lashes. And then, punta na tayo sa ating darkest shade. Again. Lagay natin siya sa ating. Itatap lang natin siya doon. Sa taas. And then, going back dito sa ating shader, punta ulit tayo dun sa ating white eyeshadow. Or dito parang sa champagne type ata to. Lagay natin siya dito sa ating bottom lashes. Dito sa inner. And dito na din sa ating inner tear ducts. Ayan na. Maglalagay lang ako ng tukil and falsies and I'll be right back. So now, this is the final look.
ito na yung ating final look. At ito na ang ating eye makeup nang dahil lang sa Morphe 350 Nature Glow. For me, yung thoughts ko dito is okay na okay, affordable. This is, yung price range niya is 1,000 to 2,000. But, pag napunta ka na Shopee is, may ano daw, may mga authentic and may mga fake. Dun sa authentic, dun ako tumingin, nasa 1,000, basta 1,000 patas na yon. And then, pag mga medyo fake is, nasa 200 lang. Pwede kang makakuha ng Morphe doon na nagkakalagang 200 lang. For me, hindi mo kailangan bumili. Sabi ko nga dun sa Ashley Shine review ko na hindi mo kailangan bumili ng mamahaling palette na para lang masabi mo magaling ka. Hindi. Nasa pagdadala yan, nasa pag-aayos yan, nasa paglalagay mo yan, at nasa pag-blend mo yan, di ba? Eh kung maganda yung, kahit ano yan, kahit anong pwedeng eyeshadow na ilagay mo sa mata mo, sa eyelids mo, na, maayos ka naman mag-blend, is maganda yung kakalabasan nung makeup mo. And then, this is okay for me. Golden buzzer ko to. Yan. So, okay na okay to sa akin. Lalo na yung mga shade niya. Lalo na, I'm so in love with the orange color. Na, ang ganda nung color orange dito. May light and may dark orange. Tapos may mga neutrals, may mga hubad na color. And so on. And may mga shimmers pa din. Dito, madami ka nang pwedeng magawang look. Pwedeng everyday look, pageant look, prom night look, office look. Basta madami ka pang magagawa. And kaya, this palette is okay na okay para sa akin. Yan. Nananawagan ako sa buong Morphe. Nananawagan ako. Sana sponsoran nyo ako. Charot. Yan. And, ito na yung final look ko. Ito ang palaglag. Diba? Ito yung final look ko. Itong eyeshadow ko is, gawa na. Ito ay dahil sa Morphe 350 na eyeshadow. And, ayun. Thank you for watching this video. Don't forget to like, share, and subscribe to my video channel. And kung hindi mo pa ako nakapollow sa aking mga social medias, meron akong Facebook, Instagram, and Twitter. Sa Facebook is Anthony E. Villarasco. Sa aking YouTube, Instagram is It's Me Mads. And sa aking Twitter is Anthony Villarasco or at It's Me Mads. Ayan. Dun sa tatlong yun, pwede nyo akong maging kaibigan. Pwede tayo magchikahan doon. And anytime, anywhere, pwede tayo mag-usap-usap doon. Ayan. And kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to subscribe. Pinutin nyo yung red button dyan sa baba. And pag may lumabas ng bell, pinutin nyo din yun para update dahil sa aking mga bagong videos. And bye-bye!